Hi everyone, welcome to Sulit Tech Reviews. So ito yung Xiaomi CC9. I-unbox natin to, tsaka titignan lang natin kung ano yung difference nito sa iba pang mid-range phone na nilabas ng Xiaomi so far this year. Okay, bago natin pag-usapan itong CC9, gusto ko munang ibigay sa inyo isang magandang tip guys kapag nag-shopping kayo online ng mga gadgets or anumang gamit nyo sa bahay. Ito yung tinatawag na ShopBack. Ito yung isang application guys na tutulong sa atin para makakuha ng cashback pabalik sa atin kapag nag-shopping tayo sa mga online stores katulad ng Lazada, Zalora, Shopee, Foodpanda at marami pang iba. At yung cashback na yon ay hindi reward points. Ang cashback ay totoong pera na pwede mong may transfer sa bank account mo, sa GCash, PayPal at pwede mong magamit as totoong cash kapag nag-shopping ka pa sa ibang mall or sa iba pang online store. Okay, ganito lang yung kasimple. Okay, buksan natin itong ShopBack app. Pag open natin guys, makikita natin dito sa taas lahat ng cashback na natanggap natin so far. Ngayon, dito sa bandang gitna, makikita natin yung ilang online store na pwede nating buksan gamit yung ShopBack. So, nandyan yung binanggit ko kanina, Lazada, Zalora, Shopee, Foodpanda, at marami pang iba. Hindi kagana ang ShopBack sa mga website or sa mga internet browser natin. Okay, application lang guys. Okay, so for example, open natin itong Lazada. So, makikita natin yung list na mga discount per category na pwede nating makuha as cashback kapag nag-shopping tayo sa Lazada. So makikita natin yung pinakamataas na cashback na pwede nating makuha ay 9%. Okay, so try natin. Open natin yung Lazada. I-click lang natin ito nasa baba. Kailangan ko ng case para sa iPhone XR ko. Pili natin yung pinaka-paborito kong case, yung Ringke. Hanapin natin siya. So buy natin. Okay, pwede ring COD guys, walang problema. Ang difference lang kapag COD, kailangan nyo munang hintayin na ma-deliver sa inyo yung item bago nyo matanggap yung cashback. Okay, so gawin natin yun ngayon. Okay, pagkatanggap nyo guys ng item from Lazada, makikita ninyo dito sa ShopBack ulit na natanggap ko na yung cashback. So nakapag-shopping ka na sa Lazada, meron pang bumalik sa yung cashback. Okay, so ganun kaganda guys yung application nito, yung ShopBack. So malaki talaga yung matutulong sa atin ito para makatipid tayo kapag nag-shopping tayo online. At ito maganda dyan guys, kung mag-sign up na kayo ngayon sa ShopBack gamit yung link code shopback.ph/sulittechreviews, kapag nag-sign up kayo using that link, makakakuha kayo ng 100 pesos sign up bonus. Okay, balik tayo dito sa Xiaomi CC9. So bago natin pag-usapan yung naging experience ko sa paggamit ng device ito, unbox muna natin. Ay makikita nyo na kakaiba yung box niya. Merong malaking dalawang C na colorful dun sa harap. At itong i-unbox natin guys sa hindi global version. Nasa China ROM pa rin siya. So hintay-hintay lang tayo para dun sa global version ng Xiaomi CC9. At sa ilalim ng box, makikita natin yung ilang specification niya. Pero dahil nasa Chinese characters, hindi natin maiintindihan. Okay, open natin yung box. Okay, ito yung CC9 at medyo kakaiba yung balot niya. As usual, nandyan pa rin yung document sleeve. At sa loob niyan, yung ilang documentation at jelly case. Charging brick. At syempre, USB Type-C cable. At kagaya na makikita ninyo, kulay white yung CC9 natin ngayon. First impression ko sa design, sobrang ganda ng design. Pero meron lang ako naalalang isa pang phone na may ganitong klaseng design sa likod. Kamukhang kamukha niya talaga eh. Well, baka guni-guni ko lang. Okay, ano muna yung meaning ng dalawang C sa CC9? Ayon kay Lei Jun, Xiaomi CEO, nung i-reveal nila yung CC lineup dun sa keynote nila this year, sinabi niya na colorful and creative yung meaning ng CC sa CC9. At meron pang isang variant itong CC9, yung 256GB of internal storage at 8GB of RAM. Ang tawag naman doon ay CC9 MT or May 2 edition. Yung May 2 edition guys, medyo hindi natin masyadong naririnig. Pero yung May 2 ay isa ring phone brand sa China lang. Hindi masyadong nakilala all over the world. Hindi siya Meizu ha. Iba yung Meizu, iba rin yung May 2. So yung CC9 MT May 2 edition. So share ko lang naman sa inyo.
So itong variant na nire-review natin ngayon ay 6GB of RAM, 128GB of internal storage. At ito ay pwede nating mabili guys sa Snowbhel, gadgets, and accessories. Okay, alam nyo guys, ilang araw ko na pinag-iisipan kung paano ko ito i-review sa inyo kasi masyadong malapit yung specification nito sa iba pang phones na nilabas ng Xiaomi ngayon, katulad ng Mi 9 SE, Mi 9T. Halos same sila ng specs. So talagang humahanap ako ng kakaiba dito kay CC9. Pero sadly, wala akong masyado nakitang kakaiba sa phone na to. Pero bibigyan ko pa rin kayo guys ng idea. Para at least kung nagpaplano kayong bumili ng phone, may idea kayo kung ano tong CC9. Okay, umpisahan natin. Okay, itong si Xiaomi CC9 ay merong in-display fingerprint scanner. Yun muna itetest natin ngayon. Okay, isa pa. Most of the time naman, mabilis siya at accurate. Pero sa katulad ko guys na kung minsan pasmado, ayun, syempre, natural lang, magka-problema tayo doon. Pero, most of the time, accurate siya. Na-unlock naman agad yung phone kapag ginamit ko yung fingerprint ko para ma-unlock tong CC9. Pero hindi siya ganun kabilis. Hindi siya kasing bilis ng OnePlus 7 Pro o ng K20 Pro. Kaya nandun lang siya sa sakto lang. Pero kung ikukumpara natin dun sa ibang devices na merong in-display fingerprint scanner, lalo na dun sa mga mid-range phones katulad ng Samsung A50, malaki yung agwat nito. Mabilis to guys kaysa dun. Okay, next na titingnan natin ay Antutu Benchmark. Okay, so test natin. Okay, final score natin guys, 173,921. For comparison lang, nung nireview natin yung Xiaomi Mi 9T, 210,000 yung naging score niya sa Antutu Benchmark. Medyo meron silang difference konti kasi si Xiaomi Mi 9T ay naka-Snapdragon 730. Samantalang ito, Snapdragon 710 lang. Which is not bad pa rin para sa average user kagaya natin. So, tingnan lang natin tong CC9 sa gaming. Okay, so pagdating sa gaming, kita naman natin na wala tayong diferensya doon. Smooth naman overall. Although, kagaya pa rin ng dati, dahil mid-range chipset lang ang ginamit nito, hindi natin ma-experience yung full graphics. Pero, smooth pa rin, playable. So, wala tayong magiging problema pagdating sa gaming. At kagaya pa rin ng sinasabi ko palagi, Wi-Fi check lang, itong CC9 ay compatible 5G connection. Okay, next sa pag-uusapan natin yung screen at saka display ng Xiaomi CC9. So, kagaya na makikita nyo, almost bezel-less na siya. Ayan. Almost the same na sila ng chin at saka ng forehead pagdating sa kapal ng bezel. Pero overall, ang ganda ng display. 1080p display, 403 ppi guys, katulad pa rin ng Xiaomi Mi 9T. At pagdating sa protection, Corning Gorilla Glass 5. Pero I recommend pa rin na mag-apply kayo agad ng screen protector para dito sa phone na to kasi wala siyang pre-installed na screen protector. At muntik na makalimutan, Super AMOLED screen to guys. Kaya sobrang linaw ng screen kapag nanonood kayo ng video sa YouTube or nag-games kayo katulad kanina. So wala tayong magiging problema sa screen ng CC9 pagdating sa media consumption. Okay, side note lang bago natin puntahan yung storage, camera, at saka yung battery nito. Hindi to global version kagaya na sinabi ko kanina. So, kailangan kapag bibili kayo nitong CC9, marunong kayong mag-install ng Play Store. Napakasimple lang naman. At kapag na-install nyo na yung Play Store, unahin ninyong palitan ng keyboard kasi sobrang hirap gamitin ng keyboard ng China version. Napakahirap guys. Kaya pag-aralan nyo install agad yung Gboard kapag na-install nyo na yung Play Store dito sa CC9. Doon tayo sa storage. So, nasabi ko na kanina, yung isa pang variant nito, yung 256GB at 8GB of RAM. Nag-iisa lang yun. Ang common variant nito ay 64GB of internal storage at 128GB of internal storage. Ito yon. At pareho yung 6GB of RAM. At ang maganda nito guys, pwede siyang lagyan ng microSD. Dual SIM siya guys, pero yung isa, pwede mong palitan ng microSD. So, mamimili ka lang kung isang SIM with microSD or dual SIM pero walang microSD. Okay, puntahan na natin yung camera nito guys. So, meron siyang triple camera setup. So, isang 48 megapixels, 1.8 aperture, 8 megapixels, ultra-wide, at 2 megapixels na depth sensor. Almost the same sila ng Mi 9 SE tsaka Mi 9T kasi nga pare-parehas silang 48 megapixels. Nagkaiba lang sila guys sa Sony sensors na ginamit dun sa 48 megapixels na yon. Si Mi 9 SE at saka itong si CC9 ay naka Sony IMX586. Samantalang si Mi 9T ay Sony IMX 582.
So obviously, mas maganda ng kaunti lang yung sensor ng CC9. So mamaya, bigyan ko kayo ng konting comparison dun sa results ng photo nilang dalawa. Okay, so bago ko ipakita guys, yung mga pictures tsaka videos na nakunan ko dito kay CC9, humihingi ako sa inyo guys ng pasensya kasi sunod-sunod yung ulan itong mga nakarang araw. Kaya nahirapan talaga akong kumuha ng decent photos dito kay CC9. Kaya guys, pasensya na talaga. Ito lang yung nakayanan ko na makuhang footages gamit yung camera ng Xiaomi CC9. Okay, so comment down below kung ano masasabi nyo doon sa footages na nakita ninyo gamit tong CC9. At para lang sa akin, opinion ko lang naman, hindi kayo mapapahiya sa pictures ng CC9 kasi sobrang sharp, sobrang ganda. Nakita nyo naman yung video kanina. Up to 4K 30 frames per second yung kaya nito. Kaya pagdating sa videos, wala kayong problema. Okay, para lang mabigyan kayo ng idea guys, i-compare natin ng kaunti si CC9 at saka si Mi 9T pagdating sa photos. Kaya pagdating naman sa selfie camera, ito pop-up, ito hindi, meron siyang notch para dun sa selfie camera. Itong si Mi 9T ay merong 20 megapixels na motorized pop-up camera, samantalang itong si CC9 ay merong 32 megapixels na front-facing camera. At nung natry ko guys yung dalawang selfie camera nito, side by side, di ko na lang maipakita sa inyo ngayon. Sobrang iwan na iwan si Mi 19. Ang ganda ng selfie camera nito. 32 megapixels, 2.0 aperture. Sobrang ganda. Ito, 20 megapixels lang. Tapos 2.2 aperture pa. So, mas maganda talaga yung mapoproduce na image ng kanyang front-facing camera. So, pagdating sa camera guys, panalong-panalo talaga si CC9 kumpara dito kay Mi 90. At ang isa pang advantage, hindi to motorized pop-up camera. So, kung sakali lang na mabagsak mo siya or mahulog saan man, hindi kayo mag-aalala kung nasira yung selfie camera. Okay, last but not the least, doon tayo sa battery. Si CC9 ay merong 4030 mAh na battery. Si Mi 90, 4000 mAh na battery. Okay, considering guys na mas maganda yung chipset ng Mi 90 kasi 730 na to, 8nm architecture. Ito ay 710, 10nm architecture. Mas maganda talaga yung battery life nito. Okay, baka 6 to 7 hours of screen on time ka. Dito, baka 5 to 6 hours of screen on time. Kung ako lang ipapipiliin sa dalawa, mas gugustuhin ko na yung CC9 kasi mas maganda yung camera sa likod, mas maganda rin yung camera sa harap, mas okay din yung design kasi walang motorized pop-up camera, hindi siya madaling masira kung ikukumpara dito kay Mi 90. Pero hindi rin naman nagkakalayo ng price yung dalawang to. So kung gusto niyo ng Mi 90, magdadagdag lang kayo ng 1,000 pesos. So 16,990, 17,990 pesos. Okay, so anong verdict natin guys dito kay CC9? So para sa akin yung CC9 ay sulit para sa price niya. Kagaya ng sinabi ko kanina, ang ganda ng selfie camera, ang ganda ng camera sa likod, okay yung performance niya, saktong-sakto lang para sa mga average user, hindi ka mapapahiya. Tapos naka 128GB of internal storage ka pa, 6GB of RAM, meron kang 3.5mm jack, plus meron kang micro SD card slot. Yun pa pala yung isang wala dun sa Mi 90 kanina. Okay, so yun lang guys yung review natin para dito kay CC9. So kung nakatulong to sa inyo, please hit the like button below. At guys, maraming salamat sa inyo. Naka 100,000 subs na tayo. Maraming salamat. At sana this August makuha na natin yung silver play button. May ipakita ko na sa inyo unboxing nun. At syempre, dahil 100,000 subs na tayo, meron akong surprise sa inyo sa mga susunod na araw. Kaya please subscribe na, tsaka i-click nyo yung notification bell. So yun muna, maraming salamat sa panonood. Para sa samot-saring unboxing reviews, this is Sulit Tech Reviews.